Naka-receive tayo ng sponsorship. Galing sa baba. Tagal na tayong di-active dito sa sa gang na to, pero naka-receive pa rin tayo. Uy, may ano pa oh. Nice. Naka-receive pa rin tayo ng oh. Apple Street. Nice one. Ganda ng Bagay shirt, sa akin yan ganda. oh. Nice one Hindi na yun. Surprise oh. Ganda ng Yun. pagkano. Thank you Home sa sa pag-sponsor ng shirt kahit di ako active. Tagal ko hindi active eh. Member ako parang since 2009 na ata. Please, diba? Sukat mo nga. Siyempre, lagay natin sa salamin yan. Diba? Thank you mga Homes sa pag-sponsor. Oh, ganda oh. Harap ka mama. Bra. Ganda oh. Ganda ng pagkaka-fit kahit ang gulo ng bahay. Thank you mga Homes sa sponsorship. Mga Homes, thank you sa pag-sponsor ng shirt. Saan pala sa bagay? Suotin niya lang daw. Di ka siya sa akin, mataba na ako. Thank you mga Homes, thank you.